Ohayo gozaimasu. This is Roy from Roy Japan Tour. Before watching this content, please click like, subscribe, and hit the notification bell to keep you posted on my future videos. Enjoy! Hello everyone, this is Roy from Roy Japan Tour here in Narita, Omotesando. Okay, today it's a Halloween, so Kane pick his costume. You know, ito mi siya. Here in the front, dito ako sa harapan ng cafe. Ito yung Bokujo. Bokujo is a farm here in at ito yung produkto nila, which is the best. Sarap, you know. Actually katatapos ko lang kumain nilang ice cream, very creamy. Okay, I will show you around here in Narita, Omotesando with my assistant, Mr. King. Mr. King. So, anong meron dito sa Omotesando? Dito po sa Omotesando, makikita nyo yung mga kakaiba at saka yung mga lumang produkto na nagawa dito sa Japan, ano? Especially here in Narita, Chiba. Okay, so like nito mga sandals na to, okay, made of tatami, handmade. Yung mga craft nila dito, kung saan sila magaling, no? Of course, itong mga cover cellphone na may design na very Japanese, you know? Like this, may mga torii gates, you know? Okay, yung tuna nila. Okay. May mga lucky charm na mga stones, you know, bird stones. Okay, ano pang meron? Of course, meron silang mga shop dito. Hello everyone, this is Roy Japan Tour. Okay, dito po tayo ulit sa Omotesando, Narita. Okay, sabi ko nga sa inyo, papakita ko sa inyo kung ano meron dito sa Omotesando, kung bakit siya pinupuntahan ng mga tao. Okay, of course, shopping street, you know, shopping street, Japanese style shopping street, you know. So okay, they have a Japanese product which is you know, yung crackman nila dito sa Chiba, Narita, you know. Okay, maaari hindi nyo alam kung ano to, no? Okay, lucky charm nila yan, ilalagay ito sa mga negosyo, you know. Pwede ilagay, kung may negosyo kayo, pwede kayo maglagay niyan. Okay? Okay. That's tanuki ang tawag nila dyan. You know? Ano yan? Isang hayop na makikita nyo yun. Mostly sa ano yan? Sa mga palayan. Marami yan. Okay? Ano pang meron?
course, itong mga ganitong produkto. Okay, vegetable, mga kanilang binuburo. Kung sa atin may atsara, dito mayroong mga ganito. Okay? Sa Korea may kimchi, dito may mga ganito. Okay? Ang tawag dito is Japanese, nakalimutan ko. Okay, maalala ko mamaya. Ang tawag ba doon? I see. Tsukimi. Ito naman, pastela. Okay. Hello. So, sa bilog na yan, okay, may mga hulmahan sila. Ilalagay nila dyan. Yung pastela, tapos sa loob na may mga, depende kung anong gusto nyong ilagay na flavored. Okay? Okay, dito, bilib ako sa bakod nila rito. Bakod lang, ha? Hindi lang. Bakod lang. Pero malupit. Okay. Matindi talaga sa kanila. Ito na gawin nila, konting bagay lang. Malinis. At saka, maganda presentasyon. Very artistic. Okay? Malapit na tayo sa Main Street, which is nandun yung dikit-dikit cluster talaga ng mga shops. Okay? Ano pang meron dito sa Omotesando? Okay? Of course, they have alak. Okay? Itong alak na to, dito gawa ito. Okay? Tawag dito, soju. Okay? Dito binuburo yan sa loob nito. Japanese rice wine. Ang tawag dyan. Not soju. Mali ako kanina. Nihonshu. Okay? Ano pang meron? Ano pang meron dito? Sa ating pumamasyal sa Omotesando. Giliw-giliw para sa inyo. Of course, dito makikita nyo naman ay yung mga handmade na mga bags nila. Sarili nilang gawa. Okay? Made in Japan. Malinis, very neat. And then quality 99%. So ano pang meron? Meron sa Japan. Okay. Ang isa pang meron sa Japan, nakakaiba, alam nyo ba na ang kanilang post office, dahil nga nagkaroon ng internet, so humina yung padala ng mga sulat. So ang nangyari, ang ginawa ng mga Hapon, at alam nilang ang post office nila ay maapektuhan, naglagay sila ng bangko. Lahat ng post office nila may sariling bangko. I mean, nag-operate sila ng sariling bangko nila. At ang tawag dito is a Japan Bank. Okay? So, yun ang isang kakaiba sa mga Hapon. Magaling silang makabasa kung saan sila mag-divert, Okay? Okay? So, lumalayo tayo sa issue. Balik tayo dito sa Omotesando. Okay. So, kung may mga katanungan kayo, okay, just write on the comment below para ma-explain natin yung mga bagay-bagay na yan. Okay?
Okay? Ano pang meron? Of course, meron silang mga restaurant. Okay? Inspired with this Happy God. Okay? Ibizu. Happy God. Yung dalawang yan, Happy God. Ito, good for business. Still Happy God, you know? Ano pang meron? Okay. Bukod sa ramen, meron din sila dito sa Japan na soba kung tinatawag. Yan. Yan. So makikita nyo, iba yung kanyang texture ng kanyang men o kanyang pasta. Okay, medyo brownish siya. Okay. So sa mga paborito ko yan. Kasi bakit? Mas mahina, mas mahina tumaba ka dyan. O I mean, calorie mababa. Ano pang meron dito sa Omotesando? Ito. Okay, traditional. Okay, snack ng Japan. As you can see, roasted talaga. It's roasted, you know? Sunod ang dating, you know? Pero malutong. Okay, mostly yan. Nagamit nila yan. Pulutan nila. Appetizers. Okay? What more else? Ano pa meron? Balita ko dito sa Omotesando, they have the best unagi. You know what is unagi? Unagi, yun yung eel. Okay? Yung electric eel nila, ginawa nila ng masarap na luto. At yun lang ang lutong ginagamit nila para sa electric eel nila. Ano yun? Actually, it's grilled. Okay? Pero bago nila ginrilled yun, okay, nilagyan nila ng playboard. Okay, ang lasa ng playboard na yun, may kanji, medyo matamis. Tapos may soyo. O merong soy sauce. Okay? I will show you later paano ginagawa yan. So there's a lot of things here in Omotesando na magugustuhan ninyo. Kaya lang, to get in Narita from Tokyo, it take about 1 hour and a half kapag relax lang yung biyahe, ano? Pag mabilis ka, 1 hour. Like me, mabilis ako magmaneho. Pero pag na-traffic, 2 hours. Okay, what more? Okay? Maraming klase, yung mga nuts nila. Kung makikita mo mga nuts nila, paiba-iba. Kulay, flavor. Hindi katulad sa atin, ang nuts natin, iisa lang. Sa kanila, maraming klase. Okay, malapit na sa main street, ano? Okay, tingnan nyo. Very Japanese yung looks nila. Kahit bago yung building, Japanese pa rin yung dating. Okay, ano pang meron? Of course, here in Japan, in almost every corner, they have jinja. Okay? And they have maliliit na temples nila at saka jinja. Like this, you know. So, ano pang meron? The best dito sa Omotesando, Narita. Okay? This time I will show you the old street here in Narita, which is Omotesando. Okay? This one. Okay? Inspired to ng Edo Jidai. Maybe around 400-500 years old na mga bahay. Okay? So, anong meron dyan? So, nandito lahat. Na makikita nyo dito is
Lahat ng klase. Okay? Like those things, you know? Okay? Hi guys, may mga natutunan kayo dito sa aking ginagawang ano, ha? Walang kakwenta-kwenta. Okay? Ito yung mga bakya nila nung araw. Sorry. Okay, what else? Actually, pupunta ako doon sa Unagi kung paano ginagawa yun, ano? Kasi naibida ko na sa gusto ko nang samantalahin. Okay? Okay, pansinin niyo yung hapon. Okay, kapirasong bagay lang ginawa nilang ganito. Lagyan na ng ilaw. Okay lang, naging hitsurang bote. Okay, so nilagyan nila ng palot na to. May Japanese character. So, yun na kaagad. Malupit na kaagad. Okay, what else more? Of course, may mga manju sila. Yan. Yan, okay? Ito na, the best. Ito na ang paggawa ng unagi. This is unagi. Gode, totto mo daijoubu? Sendei suru. Kaya kayo sendei suru ne. Yan ang paggawa ng unagi. Isa-isa. Okay. Sinasawsaw nila doon sa flavor nilang yon. Saka na i-grill. So may tamang temperatura yan. Okay. May tamang kulay. Makikita nyo. Brownie. Hanggat yun. Okay. The best. The best. Yeah. They're the best, you know. Best. Sarap nun. Okay? So, I hope natutunan nyo yung mga bagay-bagay dito. This is Omotesando here in Narita. Okay? Pandemic ngayon. Pero tignan nyo, ha? Pandemic ngayon. Tignan yung tao. Okay? Tignan nyo ako, wala akong mask. Hindi ako inuhuli. Okay, bye. See you guys. If you like this video and you wanted more, click subscribe.